May sobra ka bang kabote sa iyong mushroom farm? Sa bidyong ito, gagawa tayo ng siomai na gawa sa oyster mushroom. Una, magpakulo ng tubig at i-blanch ang mga kabote. Hanguin ito matapos ang 1 minuto. Pagkatapos, pigain ang mga kabote at tadtarin. Sumunod ay maglaga ng karne ng manok. Maaari ding huwag nang maglagay ng manok. Hanguin ito at himayin ng maliliit. Ilagay sa mixing bowl ang tinadtad na kabote, manok, bawang, sibuyas, oyster sauce, seasoning powder, paminta, cornstarch, asin, at panghuli ang itlog. Haluin itong mabuti. Huwag din kalimutan ang wrapper. Maglagay ng gustong dami ng mixture at isara. Makakagawa ng mga 30 pirasong sa 200 grams ng wrapper. Pagkatapos, ay i-steam ito ng 20 minuto. Huwag ilak ang pressure cooker kung ito ang gagamitin. Ito na ang ating mga mushroom siomai. Maaari din itong itinda ng 5 pesos each.